Elder Homer. Andiyan ba si Elder Homer? Parang nawala. Pastor Dong, andiyan ka ba? Oo. May echo pa. Hindi, may echo pa. Pwede manguna sa panalangin. Okay, tayo manalangin. Dakilang Diyos, papasalamat po kami, Ama, sa gabi ito. Binigyan kami ng pagkakataon para kami ay mga tuto, Panginoon, mula sa inyo. Salamat po sa pagkakataon ito. Tulungan mo si Elder Mel para sa pagtuturo ng inyong mga salita, O Diyos. Linisin niyo po ang aming puso, ang aming isipan. Buksan po ito at lagyan mo ng mga aral na nararapat para sa amin. At tulungan mo kami na ma-absorb namin ito. Samahan mo kami mula simula at matapos ang magdidalay namin sa pangalan ng Jesus. Amen. Okay, salamat Pastor Dong. Pangungunahan po tayo ngayong gabi ni Elder Mel. Okay, so good evening po sa bawat isa muli at tayo po ay nasa oras ng ating prayer meeting. At so if you have your Bible, pwede po kayo makibukas sa ating 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 15. 1 to 5. 1 to 5. 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 5. So, kung nyo po nakita, nice po yung basahin sa NIV version. At sabi po dito, the Spirit clearly says that in later times, some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been seared as with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. For everything God created is good, and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving, because it is consecrated by the word of God and prayer. Okay, so pagpalain tayo ng Panginoon sa kanya pong salita. At so we are in chapter 4 and ng Timothy, 1 Timothy. Although these are instructions of Apostle Paul for Timothy concerning the false teachings and how it is described in verses 1 to 5. And but our topic for tonight, yung binigay ni Rev, the topic is the great apostasy. Yan. So, how do we mean by apostasy in the Bible? Okay, so meron na po bang gustong sumagot? Gusto yung okay lang po tayo, pwede kayong mag-interact kung kailangan, kung gusto niyo po. Kaya lang, di ko lang po kayo nakikita, pwede na po kayong siguro sumagot pagka medyo gusto niyo na meron kayong gustong i-share din. Okay, so apostasy in Christianity is the rejection of Christianity by someone who formerly was a Christian or who wishes to administratively be removed from a formal registry of church members. So the term apostasy comes from the Greek word apostasia, meaning defection, o kaya departure, revolt, or rebellion. So yan, so maliwanag na binanggit na sa binasa natin, sa binasa ko na may nagkahulugan siya ng rejection sa yung pagiging, yung parang itatalikdan niya na yung kanyang pagiging Kristiyano, or sabi pa nga doon, talagang wishes to administratively be removed from a formal registry of church members. So talagang parang pati membership niya sa church
talagang aalis na siya sa ganon. So yun po ang tinatawag natin dito na the great apostasy. No? Then as we read again sa verse 1, ang sabi po dito, the Spirit clearly says, no, that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. So base sa talata, actually Apostle Paul, however, is perhaps of a specific revelation made to him by the Spirit. Okay? So, at sino ba yung Spirit na dito? Okay? So, as we look at John chapter 16, verse 13, so babasahin ko na lang din po sa NIV, sabi po doon, but when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears. And he will tell you what is yet to come. Okay? So, this Spirit clearly says that in later times, sabi nga doon, in later times, sabi, the time beginning with the first coming of the Messiah. That Paul is not referring to the time immediately prior to Christ's second coming is obvious from his assumption that the false teachings were already present at the time of his writing. Kumbaga, present na yung mga false teachings bago pa niya sinulat itong letter. So parang sinasabi lang niya na para din sa mga makakabasa pa ng sulat niya, ay maging handa rin sila. So, ibig sabihin, yung mga sinasabi niya dito na in later times, ganyan, no? So, hindi naman to parang future ang dating, ano? Pero ibig sabihin, nangyayari na sa kanila yon nung bago pa niya sinusulat itong yung letter niya. Then, other references, makikita po natin sa 2 Timothy chapter 3, verse 1. Ang sabi din po niya dito, but mark this, there will be terrible times in the last days. Okay, so meaning, kahit nagsasalita si Apostol Pablo during present times ng kanila, he assumed na may darating pang mga terrible times talaga, mga terrible na mga situation. Okay? At even si Apostle Peter, no, meron din siyang sinulat sa 2 Peter chapter 3 verse 3. Sabi doon, above all, you must understand that in the last days, sabi niya, scoffers will come, scoffing and following their own evil desires. So scoffers, yan po yung mga manlilinlang, ano? So sabi ni Apostol Pedro, darating sila dyan, mga manlilinlang, manlilinlang, and following their own evil desires. Okay? Then, so ano po yung malinaw, ano, na sasabihin ng Holy Spirit in the later times? So, gayong langgit, the Spirit clearly says, di ba, sabi binasa natin kanina. So, ano ba yung malinaw na yon? So, sabi dito rin pa rin tayo sa verse 1, no? Sabi letter A, sabi, some will abandon the faith. Okay? So, kung hindi po natin babantayan ang sitwasyons ng ating mga kapatiran, ay maaaring may makasalisi ng ibang katuruan at mabaling sa maling turo ang ating mga kapatid sa Panginoon. Diba? So, ikalawa, some will follow the deceiving spirits. Okay? So, merong warning from Mark chapter 13 verse 5. Sabi ng Panginoong Jesus said to them, watch out that no one deceives you. Yan. So, maaari silang sumunod at malinlang ng ibang katuruan. At ikatlo, sabi, things taught by demons. So, ito po ay kadalasan sa mga napapanood natin na mga kababalaghan, di ba? So, yung mga kwento ng ating mga ninuno, mga urban legends, at iba pa. So, nakakapanlin lang din po yung mga yan. Ano? So, yan yung mga darating pa rin sa atin. O, sometimes, actually, experience na rin naman natin yan talaga. Totoo lang, ano? So, yan.
And sabi pa sa verse 2, such teachings come through hypocritical liars. So ano ba yung hypocritical liars? So meaning, someone who lies about other people lying. So talagang yung lie, talagang nagsisinungalingan mo yung kapwa din. So mapagkunwari itong mga sinungaling. So whose consciences have been seared. So yung seared meaning being dried and withered, sudden application of intense heat. So painitin talaga yan, as with a hot iron. So ibig sabihin, so pagpasok ng mga ng mga ano na yan, pagpasok ng mga nagsisinungaling na yan, pag umagat ka dun sa kasinungalingan nila, no? So lalo ka pa nilang lalo pa nilang paiinitin yung issue mo, paiinitin lahat ng mga kasinungalingan nila yan. Diba? Talagang intense heat. Yun yung description ng seared, no? So meron siyang intense heat para mas lalong uminit, no? Yung sinasabi doon. And then sabi naman sa Ephesians chapter 4 verse 19, sabi kagaya ito, no? Sabi dito sa Ephesians 4:19, having lost all sensitivity, they have given themselves over to sensuality, so as to indulge in every kind of impurity, and they are full of greed. Diba? So ang ganda ng example dito sa Ephesians chapter 4 verse 19 in connection dito sa verse 2, no? Sabi, having lost all sensitivity. So yun ang una, simaan mo ng sensitivity. Then papasok siya sa they have given themselves over to sensuality, and so as to be indulged to every kind of impurity, and they are full of greed, no? Talagang palalim yung kanilang ginagawa, no? Kapag may sinimulan na silang ganyan, sa umpisa maliit na bagay lang yan, and then biglang umagat ka doon, sa kanilang kasinungalingan. So talagang hindi ka tatantanan, tuloy-tuloy talaga nilang gagawin sa iyo yan. Okay? Then, so ano pa yung taliwas na katuruan? Sabi sa verse 3, na they forbid people to marry. Diba? So, nagsasabi sila na, pagbabawal yung pag-aasawa, yung pagpapakasal, ganyan. Pero sabi nga dito sa Hebrews chapter 13, verse 4, sabi doon, Hebrews chapter 13, verse 4, marriage should be honored by all, and the marriage bed kept pure, for God will judge the adulterer and all the sexually immoral. So, ibig sabihin, even God, talagang honored, talagang marriage ay ino-honor talaga ng Panginoon yan, And ang anong galit ng Panginoon dito? Yung nagagalit ang Panginoon, nagagalit ang Diyos sa adulterer and the sexually immoral. Okay? So, ito magandang rin to, magandang paalala din sa bawat isa, lalo na may mga members pa rin tayo na talagang hanggang sa ngayon, nagpaplano pa rin naman talaga ng pagpapakasal, na makasal sila. Pero yun nga, dito sinasabi naman dito na talagang marriage should be honored by all, Talagang ino-honor talaga ng Panginoon yan. Kaya papasalamat tayo dahil may mga kapatiran tayo sa PBCC rin, especially na talagang may mga naka-line up na silang scheduled for kay Rev, na siguro medyo mahanap lang na magandang tiempo para matuloy yung kasalan nila. And then, ang sabi pa dito, and order them to abstain from certain foods. So, pinagbabawal din pagka pag may mga pagkain na pinagbabawal din, So sabi dito sa Colossians chapter 2 verse 16 naman, therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new moon celebration, or a Sabbath day. So, kaya't wag na kayong magpasakop, sa Tagalogin pala, Tagalog version, kaya't wag na kayong magpasakop
pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan, o sa araw ng pamamahinga. Okay? So wag nating hayaan na i-judge tayo kung anong nga kinakain natin at iniinom. Kasi sabi dito sa kasunod, which God created, no? Which God created it. So sabi sa Genesis chapter 1 verse 29, sabi dito, then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it, they will be yours for food. Okay? And sabi din sa Genesis chapter 9 verse 3, everything that lives and moves about will be food for you, just as I gave you the green plants. Now, I now give you everything. Yan, no? So, dahil created ng Panginoon yan, no? Ginawa ng Panginoon yan. Kaya, so, sabi pa dito, to be received, which God created, to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. Okay? So, sabi po sa Romans chapter 14, verse 6, so whoever regards one day as a special, does so to the Lord. Whoever eats meat does so to the Lord, for they give thanks to God. Kahit kumain ka ng meat, kung yan naman ay para sa Panginoon, and give thanks to God. And whoever abstain does so to the Lord and give thanks to God. Okay? So, yun ang importante naman din diba? Once na ito na yung natanggap natin yung pagkain na yan, we give naman, pagpasalamat pa rin natin sa Panginoon yan. Sabi din sa 1 Corinthians chapter 10 verse 30, if I take part in the meal with thankfulness, why am I denounced because of something I thank God for? So, ito naman yung parang at least kung nasa harap mo na yung pagkain, so dapat alisin na yung guilt, alisin mo na yung agam-agam, alisin mo na yung alinlangan kung ano man yung kakainin mo. Meaning, halimbawa, may in-order kang pagkain, order ba niyan or galing ka sa isang handaan, may kainan at nandiyan sa harap mo yung pagkain, then tapos pinalangin mo naman yan, pinagpasalamat mo sa Panginoon yung pagkain na yon. Tapos pagdating mo sa you are about to eat na yan, biglang sabihin mo, naku, baka sumakit ang tiyan ko dito. Naku, baka hindi pwedeng, to, ako bawal sa akin to, yan, So may mga ganun, may mga ganun minsan na lumalabas, Pero yun nga, sabi nga dito sa pinag-aaralan natin ngayon na kung may mga ganyan ka, dapat alisin mo yung guilt, So, tapos minsan magkakaroon ka pa ng guilty, kasi dahil, ay teka, ayoko ng pagkain nito, kaya lang napag-pray ko na eh. Ano kaya gagawin ko? Ano kayang kakainin ko pa ba? Napag-pray ko na eh. Diba? Minsan may mga ganong agam-agam na lumalabas, Pero sabihin nga, sana matutunan lang natin na once na pinagpasalamat mo na yan, kainin mo. Kung hindi mo kakainin, okay, you left the food naman. Kasi importante, mawala lang yung guilt, sa once na pinagpasalamat mo na yung pagkain na yan. And then, sabi dito sa verse 4, for everything God created is good. Okay? So, sabi sa Genesis chapter 1, verses 10 and 12, verse 10, God called the dry ground land, and the gathered waters he called seas. Dagat, ganyan. And God saw that it was good. Sa verse 12, the land produced vegetation, plants bearing seed according to their kinds, and trees bearing fruit with seed in it according to their kinds. And God saw that it was good. Yan,
So, yeah, for everything God created is good. So, sabi pa doon, and nothing is to be rejected. Inalis ko yung mukha mo. Oh, okay na po. Kala ko merong mag-dadagdag. But anyway, sige po. So, sabi pa doon, and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving. So sabi nga sa Acts chapter 10, no? Verse 15, sabi sa NIV, the voice spoke to him a second time. So do not call anything impure that God has made clean. Okay? And sa verse 5, sabi, because it is consecrated by the word of God and prayer. So sabi sa Hebrews chapter 4 verse 12, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. So it judges the thoughts and attitudes of the heart. Okay? So because it is consecrated by the word of God, and prayer. Yeah. Ito yung judge, it judges the thoughts and attitudes of the heart. Okay, so bilang application din po, or baka meron na po kayong gustong baka meron pong gustong na dagdag bago tayo pumasok sa application din. Bigyan ko po kayo ng ilang pagkakataon. Okay. Hello. Apa, kuya. Okay, narinig. Ang sinasabi nila kasi rito, ginagamit nila ito parang spiritual, pinagbabawal ng mga po. Ngayon, kung pinagbabawal natin for reason, okay lang yon. Walang violation yon. Pwede yung gano'n. Pero gagamitin pa nila ito, bawal ito, ito ang makakasama sa atin. Spiritual, hindi pero kung yan naman talaga bawal. Tulad ko, pag kumain ako ng mani, kumain ako na kahit na po, talagang mamagaya yung mga pae. Pero walang kinalaman sa spiritual yan. So, healthy yan. Kumain ako ng lamang loob, talaga hindi na ako kalakad ng matinong. Yan, matagal ko nang iniiwasan yan. Pero, alam natin, may mga relihiyon sa ngayon, napakaraming nagbabawal. Kilala nyo yan, nagbabahay-bahay sila. Pagka-weekend, nagbabahay-bahay, dalawang grupo yan, talagang silang inikitain. Pati nga, Oo. Kami ulam namin munggo kanina dahil Friday ngayon. Hindi pa ba nananakit ang buto mo dyan? Hindi, wala pa kaya pwede. Yeah. kung ganun lang okay lang yun. Pero hindi natin pagkain. Basta pwede mong kainin, hindi kasama sa katawan mo yan, ay kainin mo yan. Pinagpasalamat, sabi niya, nililinis ng salita ng Diyos at ng ating mga panalangin. Yan, panalangin, importante . Kahit na minsan parang mayroong pang sumobrang cholesterol yan, baka kung panalangin natin, baka hindi rin tumalab yung cholesterol yun sa atin. Di ba? Siyempre, hindi natin ginagawa. Parang nananadya lang tayo. Hindi naman. Halimbawa talaga, ang dami namang masarap na pagkain. Talaga namang gusto natin kumain ng lechon. Minsan-minsan lang naman yan. Kumain tayo. Pero sasabihin natin,
panalangin natin na talagang sinabi ng salita dito mismo pinag-aralan natin. Nililinis ng salita ng Diyos at ng ating panalangin ng malinaw na tinuturo rito. Kaya itong mga ito, false teacher talaga. Tsaka pinanggalingan naman nila. Ang sabi natin, turong mula sa demonyo at mga kasinungalingan. Ito okay, pagkatapos hindi ka kakain yan. Sayang naman. Lugi. Lugi tayo yan. So, maliwanag tayo yan. Ang member natin, maliwanag din. Saka talagang hindi po papayag lalo si Pastor Jeremy, no? Lalo pagka nakalagay sa harapan niya, bulalo. Yun. Oo. Kahit, iba lang kung gusto mo hindi kumain yun. Yeah. Kahit nagsasakit pa yung may nararamdaman na sa batak na masakit-sakit. Yun, ngalay-ngalay. Pero pag bulalo na sa harapan, ay, hindi pwedeng pigilan. Yan. Si Repter din nga ako, maniniwala sa mga yan. Pero hindi siya pumayag, nag-asawa rin . Opo. Yeah. Yan. Okay, so yan, salamat po. Meron pang si Pastor Jim, baka meron kang gustong i-dagdag. Mag-ingat lang tayo sa mga nagtuturo na hindi nakaayon sa Bible. So, isang challenge sa atin is study the scripture para pag may nagturo ng mali, alam agad natin. Kasi dalawa yung spirit na binabanggit ito, Holy Spirit sa verse 1 . Tapos meron ding deceiving spirit. Pag hindi mo ma-detect kung ano yung dyan ng holy tsaka deceiving, tapos ka. Tapos ka na. Kasi deceiving, sobrang galing niya talaga. Sobrang galing niya. Expert siyang mandaya. Pag hindi mo siya makikilala, akala mo Holy Spirit. Pero di pala. So, yun na po. Okay, thank you. Sige, so in application, So in particular on how to prevent, on this great apostasy. So of course, yung open connections natin sa ating mga kapatiran sa iba't ibang PBCM churches. Sa panahon natin ngayon na may pandemic, maaaring gamitin din ng diablo ang pandemic. Lalo na kung ECQ, ganyan, Siyempre, marami ang nasa bahay lang, at kung ano-ano lang naman ang ginagagawa, naiisip, ganyan. Tapos, di ba, lately, may nababalita na rin tayo na marami na rin tayo naririnig, Yung parang psychology, parang natinitira na rin even the psychological aspect. Di ba? Ibig sabihin, yung parang makarinig ka lang ng nakikita mong sitwasyon, pati ikaw mismo sa sarili mo, parang inisip mo na ano ba mangyayari na, parang ganyan. So, di ba minsan, kadalasan, ganun din yung nagiging epekto rin, kapag, although tinuturo naman dito, talaga may pupunta para lang, pinapakita nila kung paano iti-twist yung katotohanan, ganyan. Pero yun nga, gaya ng nabanggit ko, sa panahon natin ngayon, maaaring gamitin din naman yung mga ganong sitwasyon. Lalo na yung pandemic, yung mga nangyayari sa atin. So ang madalas pong nagiging dilema, particularly sa mga iba't ibang churches nowadays, ay yung walang face-to-face gatherings with their respective members. So yung tipong nababawasan yung monitoring, lalo na kapag walang connections sa mga members. Although we reach out them through various online, so ano po ba yan, So lalo na yung mga SDG, yung worship natin, sa youth, okay? So yung Christian education, and of course the AG na Zoom, ginagamit din yan. And then at of course itong kagaya nito, itong ginagawa natin na prayer meeting. Okay? So pero hindi din ganun kadali, to sustain 100%, lalo na sa kanilang spiritual aspect. Okay? Kaya po sa ating iglesia, we are encouraging each and everyone
to continue to pray for our members as we do by all means to reach out, no? So lalo ngayon na talagang online lamang ang connections natin sa mga kapatiran. Dahil mga mangilan-ngilan na talagang sumasabak talaga pa rin na sa sa pagbisibisita rin sa mga miyembro. So lalo tayong magsikap, magbasa, mag-aral ng salita ng Diyos gaya ng nabanggit ni Rev Jimmy kanina, no? So magmatiyag tayo lalo sa ating spirituality para mas maging tumibay ang ating pananampalataya. Okay? So hanggang doon lamang po, pagpalain po tayo ng ating Panginoon ngayong gabi. Okay, Rev? Thank you. Okay, may mga karagdagan pa po ba tayo? Sa mga naibahagi ni Apo, Kuya, sige po. Yung pag-aasawang pinagbabawal nila, si Apostol Pablo, binata, hindi nag-asawa, pero hindi niya pinagbabawal yan. Dahil sa kanya, may calling na gano'n. Kaya hindi siya nag-asawa, hindi dahil sa yung calling talaga, para hindi makastorbo sa kanya paglilingkod sa Ebanghelyo. Okay po. Okay, meron pa po ba na may gustong idagdag? Okay, kung wala na po, siguro yun na po ang salamat. Email sa yung shinare sa atin ngayon in the Great Apostasy. Siguro po mag-close na lang po tayo sa prayer. Yung mga prayer request naman po natin nandun po sa GC. Ilingan po natin. Elder Homer, pwede ka ba mag-close sa prayer? Sige. Sige po, tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos, muli po kami nagpupulit ng papasalamat sa mga talatang binahagi sa amin ni Elder Mel. Salamat Ama sa reminder mo na ang lahat ng gawa mo ay malinis, Panginoon. Nakita namin, asumpungan namin ang mga turong ito ay nagiging daan para iligaw ang mga hinirang. Pero Panginoon, alam namin na banal na Espiritu ay hindi nagpapagulo, hindi nagdaraya, Panginoon. Nalalaman din namin na ang mga ginagawa mo ay talaga yun ang ginagawa ng Panginoon ay yung ginagawa at nakikita niya ginagawa ng Ama. Matulungan mo kami, gaya na reminder ng aming mga kapatid na magsiyasat kami sa aming mga binabasa, sa aming mga nakikita, sa aming nasusumpungan, Panginoon. Sapagkat alam namin, isa lang ang Biblia, Panginoon, na siyang sandalan ng aming pananampalataya. Kaya kami, habang kami hindi nag-face to face, malaking opportunity na makapag-aral kami, makapagbasa kami ng mga salita mo. Na sa gayon, mas lalo kami tumibay, Panginoon, sa aming pananampalataya sa iyo. Muli, Panginoon, sa aming pansamantalang paghiwalay, dinismis po ng mapayapa at ang buong magdamag ay maging kapahinga sa aming itong pisikal. Tulad ni Panginoon, ang mga uuwi sa kanilang mga tahanan, Panginoon, pasumpungan po ng kapayapaan at kaligtasan sa banta ng mga sakit na laganap ngayon, Panginoon. Muli, Panginoon, salamat po muli sa iyong gawain na ito, pagpalain mong bawat isang narito, at mga manunod na mamaya, Panginoon, pasumpungan po po sila ng kapayapaan na bumula sa iyo. Ito po sa hiling namin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. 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 Salamat po. Okay, salamat po sa bawat isa. Sir, wala ba? Thank you. Okay, thank you. God bless. God bless everyone. Bye. Bye-bye. Bye. Okay, God bless po. So, paano kaya papatayin to? Pipindutin ko lang yung stop, Pastor Alan.